Hi, what's up mga guys? Ngayon guys, ipagkita ko sa inyo aming gawa sa site. At panoorin nyo lang guys hanggang dulo. Party girls, don't get hurt, can't feel anything. When will I learn? I push it down. Hi guys! Ito na yung chief mekaniko. Sana. Oh. Kasi yung bako namin, ayan, sira na naman. Sa buton. Yung sa silindro. Ito yung nabuto. Ito. Numero. Ito. Ito yung sira. Sirang bakit. Luwag man siguro na eh. Pag kasya. Oh. Ayun na. Yung mekaniko palpak. Hindi kasya yung ano, tools. Soy. Magbalikan ko pa rin. Nahirapan yung ano ko. Smile nga. Oh. Huwag yung kahit lang. Pastilan. Mara na gawas kay ore luga kay ba? Ah, Oo. luga ka ni. Mas luga ka sa regah. Ibabag na tayo, ligot na ba? Ligot ang kuwan. Agas na ron, wagay ni. Wala sun. Ano nangyari? Sakto ron tayo. Luga lang ano yung luksok. Yan. Saan? Nasaan yung lugak? Anong lugak? Aw. Saan? Ayun lang. Agak lagi ni. Uy. Galing yung chief mekaniko, daming uring. Hmm? Kaso nga lokal. Lokal yung mga uring namin. Lokal. Taray lokal. Yung mechanic lokal. Yung silindro. Bigo. Boy ko. Boy daw. Kailangan nating mag ano dito. Trigger ng hydraulic. Di ba chief mechanic? Wala hidrolik eh. Nahurot, hidrolik ng bakuwa, ilag buto. Pagkakit bago, magtilin yung daan. Bago nga hydraulic. Bako eh. Unit, Bago nga. papalit maganing. Sino kung pilit yung karaan eh. No? Bago giminin ka, bang usay. Caterpillar. Sali naman is minahan eh. Bakuwa ba? Mina gigikan eh. Okay. Yun ito nagig ka na. Lagi ka nagikuha na. Laham na ikuha. Party girls, don't get hurt, can't feel anything. When will I learn? I push it down. Push it down. Smile! Smile ba? Smile. Smile!